tila mga nakatagong kaharian sa loob ng mga kabundukan o kaya naman sa mga karagatan. Gaya ng Pangasinan na kilala na sa angking ganda at kwento. Pero mas tunay mong mabibigyan ng halaga kapag nakita mismo ng iyong mga mata. Ang mga kuweba sa probinsya hatid ay kapayapaan, kaalaman, adventure at kwento ng kasaysayan. Tara, bisitahin natin ang mga yan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Unahin natin ang Nikal Cave sa Barangay Makalang sa bayan ng Dasol. Kilala bilang isang maselan at marupok ng kuweba, kaya't patuloy na iniingatan para mapangalagaan ng mga geological formations at mga nabubuhay na hayop sa loob nito. So, alam nyo ba na dito sa Dasol, Pangasinan ay meron silang aabot sa 300 na caves at ngayon pupuntahan natin ang isa dito. Ayan, so papunta sa cave, meron pang mga tanim dito. Tapos meron pang mga, ayan, mga tubo. Sobrang presko dito dahil ang daming puno. Hindi ka mapapagod sa paglalakad. Yan guys, yung mga bahay, oh, look! Ang cute, sobrang buhay probinsya talaga dito. Ayan guys, so meron pa akong nadaanan dito. Ano ata to? Lime. Guys, kuha tayo ng isa. Bago tayo po pumasok sa kuweba, sundin natin po yung mga tamang paraan para sa ating protection. Magsuot po tayo ng mga proper PPE, kagaya ng helmet, lahat po ng mga bagay na nababasa, yung kagaya ng cellphone. Kung maaari, iwanan nyo na lang dito sa bukana dahil may tubig po sa ilalim po ng kuweba. Tapos yung mga basura natin, kung ano man yung pinasok din natin, ilalabas natin po. Ayan. Tara, tuloy natin yung lakad. Ayan guys, so medyo masukal papunta dito sa cave, kaya kailangan nating mag-take ng extra safe. Ayan, so after 10 minutes ng paglalakad, narating na natin ang bukana ng Nikal Cave dito sa Barangay Makalang, Dasol, Pangasinan. Tara, pasukin na natin. Hiniram po namin yung baging ni Tarzan para safe tayong makababa. Uy, hawak niyo po yan. Promise? Ayan, so pagpasok natin ay bubungad sa atin ng isang spring na kailangan nating suungin o tawirin para makita ang handog na ganda ng kuwebang ito. Ang daming mga bats. Ayun na. Yun o, dami nila. Ayoko na mag-artista. Mama ko! Alis ako pala sa... Hindi na hawakan. Aray ko! Hindi hawakan. Huwag
Wag hawakan. Ayan guys, so bawal daw hawakan or putulin yung mga straws dito. Ayan. Doon sa loob, mas marami malinaw doon. Pasok na tayo guys. Wala ng mga pulong. Ano pong tawag sa mga yan? Saan po? Ito po. Stalactite sa taas. Stalactites sa taas. Ito ma'am, pulong na ito. Yung maputing niya, pulong. Ayan. Isang doon. At sa crystallize yung kanya ma'am. Ito. Ayan. Sobrang ganda ng kuweba. Aray! Magandang stalactites at saka stalagmites po kasi na-assist na lang DNR ito na Class A na kuweba sa buong Pangasinan po. Isa sa pinakamagandang kuweba na na-assist ng DNR. Kasi ito pinagbabawal ng DNR na papasok sa loob. Pwede silang pumasok, may portion lang na pwede silang pumasok hanggang sa kung saan yung nasasabi na nilang hangganan. Kasi yun po yung palang pinoprotektahan na ng DNR. Ayan, so first time kong pumasok sa kuweba. Ayan, nung una natatakot ako kasi sobrang dilim and sobrang sikip ng daanan. Pero nung nakita ko yung mga stalactite, sobrang nag-enjoy ako. Parang gusto ko pang mapuntahan yung iba't ibang kuweba dito sa Pangasinan. Ayan, kaya sa mga gustong bumisita dito sa Dasol, ito ang hindi nyo dapat makalimutang itry. Ganda! Bawat bagay sa mundo ay mayroong kwento at hindi rin papahuli ang nakamamanghang mga kuweba ng probinsya. Tara't alamin natin ang ilan sa mga ito sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Kalilat Pangasinan. Kilala ang Alaminos City sa nakabibighani nitong mga isla na tinaguriang 100 Islands. Hindi ito nawawala sa bucket list ng bawat bumibisita.
Pero alam nyo ba na isa sa mga islang ito, nakatago ang isang kuweba na may malalim na kwento? Enter into a new world of natural wonder in an island filled with fascinating stories. From the cave through the tunnel, the echoes will whisper the depth of its history. Kilalanin at alamin ang kabigha-bighaning kwento ng Isla ng Cuenco. Ang Cuenco Island ay isa sa mga island na nag-offer ng free cliff jumping. Sakali namang gutumin, may tindahan na mabibilhan ng makakain. Ang isla na ito ay dating tinatawag na Paddy Island, which means pare. Pinaniniwalaan na dito sa island na ito ginanap ang pinakaunang misa sa buong 100 Islands National Park officiated by Father Cuenco, kaya pinangalanan itong island na ito sa kanya. Noong gyera naman, sinasabi na dito raw nagtago at ginamot ang mga wounded soldiers. At noong February 13, 2013 naman, dito sa Cuenco Island ginanap ang pinakaunang underwater wedding sa buong 100 Islands National Park. Your eyes may be filled with images everlasting, in your heart with excitement. More than that, your mind shall keep the stories and lessons spot by this historical island. Hindi pagsisisihan ang saya at kaalamang dulot ng Isla ng Cuenco. Sa bayan naman ng Bulinaw, matatagpuan ang isang makasaysayang kuweba. Naging parte ito ng kanilang pagsisimula at hanggang ngayon nakamamanghang mabalikan dahil sa taglay nitong kwento ng kasaysayan. Ating balikan ang Enchanted Cave ng Bulinaw. Nandito tayo ngayon sa Barangay Patar kung saan makikita din ang fossilized na corals at giant clams na nagpapahiwatig ng kwento ng kasaysayan ng bayan. Tara! Ilan sa mga giant clam fossils na natagpuan dito ay hindi pa rin tinatanggal sa lugar kung saan sila nahanapan. At dito rin natin makikita ang tinatawag nilang Enchanted Cave. Tara, pasukin din natin! Ayon
Ayon sa kwento, may butas na nakita ang mga sinaunang nanirahan dito. So naghulog sila ng bato, mahaba ang nilakbay ng bato na yon bago sila makarinig ng splash ng tubig. Na-curious sila kung anong nasa ilalim hanggang sa nadiscover nila ito. Pinaniniwalaang ang tubig sa kuwebang ito ay konektado sa karagatan ng Patar sa kadahilanang kapag high tide sa dagat ay umaangat din ang tubig dito. At kapag low tide naman sa dagat ay sumasabay ang tubig dito sa pagbaba. Mula sa town proper, 20 minutes ang biyahe bago marating ang Barangay Patar at ang pamasahe ay nagkakahalaga ng 50 pesos kada tao. Kung nais makita ang mga fossilized giant clams at mga limestones, may entrance fee na 200 pesos kada tao at 250 naman para sa mga nais namang maligo sa mga pools na naririto. Kung nakakapagsalita lamang ang mga saksi tulad ng fossilized corals, clams at limestones, maaaring magbigay daan ito upang mas maunawaan ang nangyari dito sa nakaraan. Hindi lamang nakamamangha kundi puno rin ng misteryo ang kuwebang ito. Sa atin namang pagbabalik, ating balikan ang ilan pang mga kuweba dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Balilan Pangasinan! Mula sa pangalang Balinkagin o tahanan ng mga paniki, ngayon kilala na ang bayang ito sa pangalang Mabini. At kung babalikan kung bakit nga ba ito tinawag na Balinkagin, aba, dahil ito sa kanilang naggagandahang mga kuweba, gaya ng Kakupangan Cave. Derived from the kupang trees widespread all over the area, this 4-kilometer cave beneath lands of 2 barangays, Barangay Tagudin and Barangay Villacorta, lies the Kakupangan Cave, which was first explored by Charles M. Nelson, his wife, and friends. So papasok na po tayo sa Kakupangan Cave. Makikita po natin kung ano ang nasa loob. Ready to get soaked because the water level inside the cave
may vary depending on the season. So sa loob ng Kakupangan Cave, may mga makikita tayong tubo. At dahil nung 1970s ay binalak ng mga Mabinyans na gawing water source itong kuweba, pero napag-alaman nila na ang tubig na nanggagaling dito ay hindi safe inumin. Nanggaling na kami sa loob ng Kakupangan Cave at habang naglalakad kami at ine-explore namin ang loob, iba't ibang uri ng hayop ang nakita namin. Meron ako nakitang palaka, meron din ako nakitang crabs at syempre hindi mawawala yung paniki. Gusto pang mag-explore further dito sa Kakupangan Cave, along the way, may makikita kayong mga chambers. At ayon kay Kuya Tour Guide, sinubukan niyang pasukin ito dati. Pwede niyong bisitahin itong Kakupangan Cave. From poblasyon, pwede kayong gumamit ng sarili niyong sasakyan, tricycle or motor, kasi pwede naman sila, accessible naman ang ating daan. And pag wala namang mga sariling sasakyan, pwede kayong mag-arkila ng tricycle. Sa pricing ng tricycle na arkilasyon ay pwede kayong makikoordinate sa ating tourism office sa local government unit. So, ang travel time from poblasyon is 20 to 30 minutes nandito na sila sa Kakupangan Cave. Para sa ating mga tourist, meron silang mga pwedeng i-avail tables and cottages na pwede nilang i-rent for 70 pesos sa mga cottages and 50 pesos naman sa tables. May mga do's and don'ts tayo dito sa ating Kakupangan Cave. Unang-una dyan, bawal syempre magkalat. Pangalawa, no smoking, no drinking alcoholic beverages inside, and bawal pong hawakan yung mga ating mga bato at yung mga minerals sa loob ng walang suot na gloves dahil pwede itong mag-cause ng destruction sa natural flow ng ating minerals. So, every once in a while, nagkakaroon ng ocular visits ang ating mga staff para siguraduhin malinis at walang nangyayaring kaguluhan at aksidente dito sa ating cave system. The Kakupangan Cave System located here in Barangay Tagudin is a must-visit subterranean wonder. Just a 20 to 30 minute ride away from Poblacion, prepare yourself for a spelunking experience like no other. Sa bayan naman ng Bani, matatagpuan ang Nalsok Cave na isa sa kanilang tourist destinations. Alam nyo ba na ang kuwebang ito, tila may nakaukit ng kwento ng pagkatuto. Here in Barangay Colayo lies a 4-kilometer-long cave with calcified rocks dating back to thousands of years. Dare to explore the looming darkness to conquer the concealed beauty of Nalsok Cave. Ang kwento po dyan is meron daw po isang sakristan na bata na nagkaroon ng kaibigan na buhaya. So, na-adapt po nung bata yung ugali ng kaibigan niyang buhaya. So, from the ugali, para pong tanilikuran niya si Lord. Naging masama po siya. Hanggang sa po nakita ng ating Panginoon yung ugali po ng bata na yun. So, binigyan niya po ng leksyon. Ang Panginoon po natin, nagpadala po ng napakalakas na hangin. Tapos yung pong hangin na yun, hinabol po sila, naging ipo-ipo. So, lumusot po sila dito sa Nalsok Cave po na tinatawag natin. At dahil tumatakbo-takbo nga po sila kahit saan-saan, nagkaroon po ng mga butas na tinawag po namin cave system. So, yun po yung kwentong kuro-kuro ng aming cave po. Na-discover po ang caves noong World War II kasi po dito po nagtago yung ating mga Japanese soldiers. So, from there, na-discover na po ang Nalsok Cave. Ang ibig sabihin po ng Nalsok word, ay galing po siya sa Ilocano word na nalusok, na ang Tagalog po niya is nabutas. Kaya po siya tinawag na Nalsok Cave.
So, ang estimated time po ng aming travel from the town proper to Barangay Colayo from here at Nauso Cave po is 45 minutes to 1 hour po siya. Sa mga hindi po nakakaalam kung paano po makapunta dito, pwede po silang makipag-coordinate sa aming tourism po sa Bani, and sila na po magko-coordinate namin dito po sa aming barangay para sa inyong mga tours po. Pwede po nating mga motorcycles, tricycles, basta po yung matataas. Kasi po pag mabababa po, hindi po siya kaya kasi po rough road po yung ating dadaanan. May bayad po ang ating pagpasok sa ating cave. We have 100 pesos po for our tour guide fee, 30 pesos for our environmental fee, and 30 pesos din po sa ating mga gears po. Medyo mabato yung daan. Oh, may water! Oh, ang dami ng tubig! Wow! May crabs din po dyan, blind crabs. Wow! Marami po sila dito. Wow! Yan yung whip spider or yung pseudo spider. Pseudo spider. Pseudo spider. And then meron silang tinatawag na stalagmite because yung stalagmite on the ground and the stalagmite on the ceiling nag-meet sila. And tinatawag nilang forever because this took thousands of years to form. And look at that! Every cave has a story to tell, a reminder that even in the darkest places, you will find the glistening charm of nature. Nalsok Cave holds unfathomed mystery.